Hello guys, good afternoon sa inyong lahat dyan. Kagigising ko lang and ano yun basta? Juice? Woohoo! So sweet. Why you drink it? Yeah. Kape tayo guys. Tapos ko lang ng trabaho around 6 o'clock in the morning. So, Where are you going? wala, dito lang sa bahay. Magbe-bake ng chicken. You want that? Ha, Sebastian? Chicken? You do some push-ups and chin-ups. I want to see you try to do a pull-up. I can't. You can't? Bucket. Ang sakit ng tiyan ko. Bucket. Gawa dun sa chin-up bar. Sakit guys kasi inaano mo yung kasali rin yung abdominal doon eh. So yun ang tapos mahirap kasi kailangan malakas ka hindi ako malakas, kulang sa practice. Ang ginagawa ko, tumatalon para makapag-chin up ako, then dahan-dahan ako pababa. So guys, kape muna tayo. La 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 la. Tahimik ngayon dito, naka-stay lang kami sa bahay and mamaya pa yung pasok ko gabi. Umpisa ng 6:30. Tapos ngayon magkakape muna tayo. Coffee ko guys, black coffee lang, wala akong asukal. Ayos na ito. Gusto kong maging consistent sa ko dito sa vlog ko. Yung daily sharing lang. Wala rin ako masyadong content na daily vlogging lang talaga yung aking may oras ako kasi mas mahaba yung oras ko sa trabaho ko. And minsan gusto ko rin mag-share nung may alam din ako na konti. Like, kung gusto you guys na gumawa nung disinfectant na makakamura kayo, madali lang. Yung bumili ako ng alcohol sa Canadian Tire dito, 50% nga lang yon. And mayroon ako lemon. Ito, pwede rin itong gamitin na pang disinfectant. Ito na yung ginagawa ko. So nilagyan ko siya ng water, alcohol, and essential oil ng lemon. Dinagyan ko siya ng 10 patak, yung ginawa kong sprayer. And ito dinadala ko sa trabaho. Inalo ko ng kamay ko. Pero may ginawa ko ng sprayer. Yun guys, yung ginawa ko na homemade DIY. Yan. Mabango pa siya. And yung lemon oil, pwede nyong gamitin siya rin sa pag may humidifier kayo. Pwede nyo siyang gamitin. Pwede nyo rin siyang pang-flavor sa salad, pang disinfectant. So nabili ko ito online. Ayan, organic siya. Maraming benepisyo. Pwede mong singhutin para alam naman natin ang lemon, 'di ba? Maraming gamit kaya napakaganda siya.
Kung may fresh kayo, pwede rin yung fresh. Magandang ihalo sa tubig, drinking water. Ako, linalagay ko rin sa inumin to, pinapatakan ko lang ng 2 patak. And disclaimers guys, it depends sa hindi ko rin i-recommend na but I use it. It's my experience. So kung gusto nyong i-try, it's on your own risk. Kasi alam ko yung lemon oil na pinagkukuhaan ko ay may description doon na pwede kong ilagay sa water na inumin. So, yun lang. Kaya ingat lang kayo palagi dyan kung nasaan man kayo. Yan ang buhay dito sa Canada, guys. Ngayon, nasa bahay lang kami ngayon. Walang labas. Ako lang ang lumalabas ngayon. Kasi nagtatrabaho. Napakahirap. Kailangan take talaga ng vitamin C. Yun lang ang panlaban natin. Vitamin C and full of nutrients. Ang kailangan natin ay i-consume para malabanan natin yung mga sakit-sakit na yan. Ito guys, titimplahan ko na yung chicken breast. Na guys, yung ating chicken. And gagawa rin kami ng mashed potato again. Yep. And then, hinit up ko ng 375. Broil yan. And pasok na natin sa oven. Init na eh. There you go. Mga lang yan, 25 minutes to half an hour. Galin natin sa... Wait. I want to call 911. Calling our dog. Tanggalin natin. Sam. Tanggalin natin, Ninang Julie, salamat po sa inyong regalo. You like it, Samuel? Yan na guys yung ating manok, na natin ng 20 minutes yan. Gagawa ko ng gravy. Bakit ayaw mo laruin yung toy? Daddy! Yung chicken natin na Wait. natapos na.